Good afternoon. Thank you. Where do you live? Winnipeg, Manitoba, ma'am. And how long were you gone? Since the one. Buy anything? Basta pre. Yan ang yan. Laki ng katawan. Wala. Okay, pre, guys ha. Ito yung aking kapitbahay na pinakagwapo sa lahat. Putang na yan. Di ba yan talaga siya? Mahihayin talaga. At least nakita nyo. Pero sabihin ko na sa inyo, siya yung kasama ko dating nag-outtaking sa Canadian citizenship. Sabay talaga kami yan. Way back 2019 kami na guys. Daan muna tayo dito sa Speedy. At the roundabout, take the second exit to I-94. Kape muna, kape. Kasi may kaibigan tayong owner-operator na kapitbahay ko sa Winnipeg. Matagal na kami hindi nagkikita, kaya magmi-meet kami dito. Ginaanan niya lang ako ganina eh. Sabi pare, sabi ko, tinext ko siya, pare tara, kape muna tayo. Nag-usap kami. Owner-operator siya pare ng Pinar. Hindi naman tayo nagmamadali kaya. At the roundabout, take the fourth exit to South Main Street. Okay lang, kaya ano muna tayo? Kapi-kapi muna tayo. Doon na, yun, sa Penner yun guys. Owner-operator ng Penner, kababayan natin, kapitbahay ko pa. Kasama ka to na kasama kong nag-outtaking ng Canadian citizenship. Alright, Speedy. Turn right on 25th Street. Ayun siya. Tabihan natin si Parhil. Tabihan natin si Parhil. Guys, ito na yung aking kapitbahay. Parhil. Ano ba, Litson?
Wala akong litson pre, pambira ka. Mayroon akong chicken. Chicken na lang, dali ko dyan. Tapos kunin ko yung kape ko. May siropaw ako dito. Bigyan na lang kita siropaw. Yan tayo! Para makapag-usap tayo, matagal na panahon na eh. Yan na lang. Ako pupunta dyan. Akala naman, walang puwes to eh. Doon, sa loob. Punta tayo sa loob? Oo. Dito lang! Ito ng truck niya. Videoan naman natin ang truck ng ating... O baka rito! Baba ka muna! Patayin mo muna kasi sayang ang krudo pare. Basta pre. Yan lang yan. Ang laki ng katawan. Wala. Okay, pre, guys ha. Ito yung aking kapitbahay na pinakagwapo sa lahat. Putang na yan. Di ba mayayain talaga si pare? Mayayain talaga si pare. At kakain daw kami at mahihayin talaga. At least nakita nyo. Pero sabihin ko na sa inyo, siya yung kasama ko dating nag-outtaking sa Canadian citizenship. Sabay talaga kami yan. Okay guys, balikan muna natin tong 2019 memory namin ni Pare Hill. At dito kami nag-outtaking sa Bay Railway, Manitoba. Ayan, after that, nag-kambing. Bumili kami kambing, luto kami pinapayitan. Pwede na. Napayitan guys. Napayitan kambing. Yan o. Tapos konting shot-shot. Yan yung mga kaibigan namin before. Yan. Mga kaibigan. Masaya. Masaya talaga. 2019 kami na nag-outtaking Canadian citizenship. Yan. Ngayon, owner-operator na rin siya sa Pinar. Kasabayan lang. Ayan. So, i-shoutout mo muna si Prohenyo. Shoutout parang yan nyo sa mga kaibigan ko dyan. Ayan ang gusto ko sa. Na subscriber ni Lakay. Ayan, guys, yun na. hindi na kami masyadong magbablog kasi mahihayin nating kaibigan. Yeah. Pero pupunta kami pareha sa Ontario. Tagtatawagan na lang kami ulit niyan. Ayan guys. Tara kapit tayo. Sige. Nakukunin ko muna yung mga kung ano-ano ka sa loob. Sige. Guys, ayan. Kain tayo sa siopaw na binigay ni Parehil. Thank you pare ha. Dapat ikaw man libre sa akin. Nagpunta ng baho mo, itlog eh. Hindi, marami ako dyan pre. Baka gusto mo pa lang. Walang ano, itlog? Hindi. Meron din ako dun eh. May steak ako rito eh. Steak ang puto. Oo, yung luto ni Mrs. O ayan na guys. Tara, tikman natin dito. Juicy! Gusto mo ba? Yan naman, tagal-tagal nag-owner operator, itlog ang baon. Hindi, marami tayo dyan pre. Meron tayong meron akong tilapia pare. Gusto mo tilapia? Hindi, meron na ako. Oh, steak gusto mo? Papainit mo lang to. Ayos yan ha, sarap yan ha. Oo pre. Sige, initin mo. Ngayon na ba? Akin na lang yan. Oo, iwi mo na lang to. Akin na, ayaw ko na mag-iinit sa Ikaw mo, ano. tangay. Galing ng luto to. Misis yan pare. Baka gusto mo pang i-share ko sa Facebook yung pagluluto ng misis ko. Hindi na. Pare, yung isang steak na yan. Steak okay lang, pero yung itlog, dami dun eh. Ayaw, itlog. Ang dami pa akong itlog dun. Punta yan. Ayun pare, alam mo na alam mong matagal na tayong hindi nagkikita, nag-uusap sa Facebook pero hindi nagkakaano pre, hindi nagkakaano kasi alam nyo kasi ang tracking dito sa Canada guys, hindi basta-basta yung magkakapagsama-sama, di ba? Kasi kanya-kanya yung biyahe, iba-ibang lugar. At least kahit paano, yan. Pare, instead na kumain tayo dyan, may steak na yan. Kapal niyan pre. Oo, yan. So, lagyan mo lang. Ano ba yan? Tony Romas ba yan? Hindi, in-order namin yung baka. Gusto mo na malalaking chop. Oh!
Ayan guys, kain muna kami ha. Patayin ko muna vlog. Tara, kain tayo. Kayo muna. Ayan guys, tapos na yung kape-kape namin, na kwentuhan namin ni Parihel, at natapos na yung 30 minutes break Ano, namin. Nestor, salamat sa steak. Magpasalamat ka sa asawa ko. Salamat kay Eileen, kamo. Aileen, maraming salamat. Oh, okay. Kung Siyempre. hindi sa'yo, hindi makakatikim ng steak. Grabe ka Kung naman. Nestor, Wala ka, ang dami mong isip kung hindi tayo sa'yo. lakas kumita. Huwag papaniwala. Guys, huwag kayong Itlog ang papaniwala. inalok sa akin. May stick pa lang nakatago. Meron pala. Oo. Kaya paano pala, ingat ha. Ingat. God bless you pare. Tawag-tawag na lang tayo. Yes. Okay. Guys, ayan. Lalargam na kami ni Parihel. Tapos na yung 30 minutes break. Let's go! Tomboy, ulit kami. Ayan guys, susundan ko na lang si Parihel. Ayan. Okay. Oh, naligo yata ito. Wala naman ito. Paano ako makakalabas? Kailangan ko pang lagyan ng crudo yung trailer ko eh. Hindi na lang niya pinark sana. Teka nga, puntahan ko muna guys. Puntahan muna natin. Nakabukas naman. Nakarun niya. Anong nangyari sa kanya? Anong nangyari sa kanya rito? Nakabukas yung truck niya. Kanina pa to eh. Pagdating ko nandito na yan eh. Baka mamaya eh naatake na siya sa loob eh, hindi natin alam. Kailangan ko kasing lagyan yung yung trailer ko guys. Tapos na ako sa truck. Nakapagpakrudo na ako sa truck kanina pa. Eh wala siya eh. Mawawala ito remove nozzle to fuel reaper. Ialis muna natin para hindi mawala. Mawawala kasi yan eh. Antayin natin ito. Malayo, hindi aabot kasi oh. Tapan ko lang sana ito eh. Sana naman hindi siya naligo. Oh, andun na, pumasok na. Ayun. Sana hindi siya naligo. Hindi naman siya naligo. Pagka ganyan, matagal lang kayo, pumunta na lang kayo dyan. Diretso lang sana niya dyan para hindi abala eh. Akala ko naligo. Hindi ko nakita eh. Hindi ko nakita may dalang bag eh. Baka nga naligo. Patay na. Tapos tayo pag naligo pa. Nag-aabang ka pa ng siyam-siyam. Aabalain ka niya. Lahat abala na. Tamang tap lang. Looking to put some kick in your cup holder? Pilot coffee is selectively sourced and freshly brewed to ensure gourmet flavor and happy details in your motor run. So come on in and grab a cup, hot or ice. You can't go wrong. Alright guys, timbangang malupit.
bigas naman na binigay sa atin. May pulis doon. Papasok sana ako sa timbangan para malaman natin yung timbang eh. Wala. Wala, sarado ang timbangan pero may pulis. Papasukin ko sana doon para magtimbang tayo. Pero fully confident naman ako na walang problema sa timbang natin. Alright guys, ito na, bukas, all track next ride. Woohoo! Dito tayo ngayon sa, ano na guys, sa Buffalo, Michigan, government scale. Buffalo Township, Michigan. Paktay na, hopefully there is no all over. Nakameraan pa tayo. Bypass. Oh, thank God. Bypass tayo, bypass. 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 New Buffalo. Okay, mauna ka na. Mauna ka na para sa ganun eh, ano. Yes, pagkaganyan, paunahin na natin. Walang mawawala sa atin. Pagka ano, paunahin na lang natin. Alright, tuloy-tuloy lang tayo. At may dadaanan pa rin tayong mga timbangan dyan sa ano, sa on the way natin papuntang ano, Ambassador Bridge. Pagka nakalusot na ako dito sa Amerika guys, wala na akong kaba pagdating ng Canada kasi doon sa Canada it's kilogram. Kaya okay na tayo. Right, tuloy-tuloy lang guys. Thank you. Alright guys, scale ulit. Nadaanan natin scale. Hopefully bigyan tayo ng ano. O, binigyan tayo bypass.
tayo dumating, o kailan ba tayo umalis? Nung first, mga uno tayo umalis. Hi! Good afternoon. Thank you. Where do you live? Winnipeg, Manitoba, ma'am. And how long were you gone? Since the one. Buy anything? Nothing, ma'am. What are you calling? Meat. And where did you pick up? Sheboygan, Wisconsin. Give me 1 moment. You're all set. Have a good day. Bye-bye. Ayan guys. Alright guys, abanti tayo konti. At pagkatapos is i-turn on natin yung Reaper. Tapos dire-diretso na tayo sa ating delivery para bukas. Okay. Stop muna tayo rito. Stop lang. Turn on natin yung Reaper. Okay guys, ayun, balik Canada ulit tayo today. Ayan. Ayan, may tatak ng border passport natin. Ayan guys, so paano putulin ko ng video vlog natin dito, no? Maraming salamat sa inyong walang sawang panonood sa video vlog ng Lakay Trucker. Until next time, God bless us all. Mag-ingat kayo lagi. Love you all. Peace out. Bye. Lakay Trucker.